Anong car companies ang gumagawa ng pinakamalulupit na hybrid cars? At ano ang mga pros and cons ng bawat isa? Popular ngayon ang mga hybrid cars pero hindi lahat ay magkakapareho sa quality at may ilang distinct differences na kailangan malaman mula sa iba't ibang car brands pagdating sa reliability, kung gaano kaganda ang design at ang overall cost of ownership. Kaya sa video na to i-rank natin ang top car brands na nagbibuild ng pinakamatitibay na hybrid systems at tatalakayin natin ang pros and cons ng bawat isa. Magsisimula tayo sa mga good options, paakyat sa mga pinakamalulupit na hybrids. Ang unang car company ay maayos na maayos pagdating sa kanilang hybrid technology at iyon ay ang Hyundai at Kia. Magkasabay nilang ginamit ang halos magkaparehas na hybrid system sa car lineup ng kanilang mga models. Mahigit isang dekada na silang gumagawa ng hybrids at overall ay consistent naman ang tibay. Pagdating sa design ng kanilang hybrid system, nagdesisyon ng Hyundai at Kia na lumihis sa nakasanayan at gumamit ng medyo kakaibang hybrid setup. May kaunting pagkakaiba depende sa modelo pero ganito gumagana ang hybrid system ng Hyundai at Kia. Meron itong 4-cylinder gasoline engine na nakakonekta sa isang electric motor at isang 6-speed automatic transmission. Meron ding hybrid battery na kadalasang nakalagay sa ilalim ng rear seats o sa floor ng sasakyan. Sa positive side, ang hybrid system ng Hyundai at Kia ay relatively smooth at tahimik. Medyo malakas din ito lalo na sa kanilang mga SUV at meron itong traditional feel dahil sa regular 6-speed automatic transmission na automatic na ang gear shifting habang nagmamaneho ka. At kahit naman hindi masyadong sikat ang Hyundai at Kia sa best overall reliability, okay na okay ang kanilang mga hybrid vehicles at sinasabi ng mga consumers na fairly reliable naman sa kabuuan. Pero kahit may ilang magagandang aspects, meron din mga pagkukulang. Ang unang issue ay hindi kasing fuel efficient ng ibang brands ang hybrid system ng Hyundai at Kia. Kahit na fuel economy ang unang dahilan kung bakit bumibili ang karamihan ng hybrid, ang ultimate goal ay efficiency. Ang kanilang mga SUV ay gumagamit din ng mechanical all-wheel drive system na nakakaapekto rin sa fuel economy. Ang pinakamalaking issue ay ang complexity ng makina at mga posibleng long-term repair concerns. Ang hybrid system ng Hyundai at Kia ay mas maraming piyesa at mas komplikado kumpara sa ibang hybrid systems. Gumagamit ito ng belt-driven starter generator at 6-speed transmission na pareho nagdadagdag ng complexity at mga posibleng failure points na tuluyan ang inaalis ng ibang hybrid systems. Ang kanilang mga makina ay gumagamit din ng direct injection, meaning maaaring maging concern ang carbon buildup paglipas ng panahon. Isa pang issue ay kahit gumamit ng naturally aspirated engines, ang mas maliliit na models tulad ng Kia Niro, Hyundai Elantra at Sonata, ang mas malalaking SUV models naman ay gumagamit ng mas komplikadong turbocharged engines. Ang turbo ay naglalagay ng mas mabigat na pressure sa makina, mas maraming failure points at posibilidad ng repairs habang naluluma ang sasakyan. Hindi rin gusto ng mga turbo ang paulit-ulit na pag-on at off ng makina, nakasama sa normal na operation ng mga hybrids. Marami sa mga SUV models ang gumagamit ng maliit na 1.6-liter turbo engine, habang ang mas malalaking modelo naman ay gumagamit ng 2.5-liter turbo. Ang good news naman ay gaya ng mga info na nasabi ko, fairly reliable naman ang hybrid systems ng Hyundai at Kia overall. At nagsisimula na rin silang i-unveil ang kanilang next generation hybrid technology. Nakamakailan lang ay binida sa Hyundai Palisade Hybrid at sa Kia Telluride Hybrid. Advanced technology pero ang bagong hybrid systems ay gumagamit pa rin ng turbo engines at gumagamit na din ngayon ng bagong 2-motor hybrid design na integrated sa transmission na nag-aalis ng pangangailangan sa belt at iba pang components. At ang next sa pinakamatibay na hybrid system ay galing naman sa Honda. Isang Honda sa mga nangunguna pagdating sa hybrid technology. Sila ang unang kumpanya na nagpakilala ng hybrid sa North America sa pamamagitan ng Insight noong taong 2000. At mula noon ay marami ng improvements na ginawa sa kanilang hybrid design. Ang hybrid system na ginagamit ngayon ng Honda ay existing na simula pa noong 2014 at ngayon ay nasa 3rd generation na. Binubuo ang Honda hybrids ng naturally aspirated 2.0-liter 4-cylinder engine na nakakonekta sa dalawang electric motors at isang hybrid battery na nakalagay sa ilalim ng upuan sa likod. Ang pinakamalaking advantage ng hybrid system na ito ay pagiging simple at ang subok na reliability. Gaya ng nasabi ko kanina, gumagamit ang makina ng simpleng natural aspirated 2-liter engine na walang turbo, walang belts, wala rin itong starter alternator at transmission. Kahit minamarket ito ng Honda bilang ECVT, direct drive ang makina na direktang nakakonekta sa electric motor sa pamamagitan ng clutch na nagpapaandar sa front wheels. Pwede ring direktang i-power ang engine papunta sa mga gulong kapag nasa highway speed kung kinakailangan. Pero alinman sa dalawa, nagtutulungan ng system sa engine at electric motors para paandarin ang mga gulong nang walang transmission. Bottom line lang ay sobrang reliable nito at mas kaunti ang aalalahanin mong repair sa katagalan. Matagal
Matagal na rin ginagamit ang hybrid system ng Honda at napatunayan itong karapat-dapat ang reputasyon ng Honda sa paggawa ng reliable drivetrains. Kaya kung naghahanap ka ng hybrid na kaya mong gamitin ng mahigit 300,000 kilometers nang hindi dadanas ng malalaking repair issues, isa ito sa pinaka-safe na pagpipilian. Ang iba pang benefit ng hybrid system ng Honda ay napakatipid nito sa fuel, smooth, refined at maganda rin ang performance. Ang kanilang 2-liter engine ay isa sa pinaka-smooth na makina makikita mo sa isang hybrid. Fuel economy ay ranging sa humigit kumulang 5 hanggang 6 na litro per 100 kilometers depende sa model. Kahit napakatipid, malakas pa rin ang hatak at napakaganda ng performance. Nagawa pa nga ng Honda na i-program ang makina para gayahin ang switching gear feel habang bumibigat ang apak mo sa silinyador. Kaya kahit walang transmission, hindi nito binibigay ang typical na CVT feel. Sa madaling salita, isa itong well-rounded hybrid system sa halos lahat ng aspeto. Kaunti lang talaga ang downsides ng hybrid system ng Honda. Una, ang 2.0 liter engine nito ay gumagamit ng direct injection na maaari pa ring maging concern ang carbon buildup habang tumatagal. Gumagamit din sila ng mechanical all-wheel drive system sa mga SUV. Kaya meron ka pa ring differential, transfer case at iba pang all-wheel drive components na nangangahulugan ng mas maraming possible maintenance issues sa katagalan. At panghuli, kahit mahigit 2 dekada nang gumagana ang hybrids ng Honda, wala pa rin silang kasing lawak na karanasan sa hybrid technology kumpara sa susunod na car brand natin, na syempre ang Toyota. Toyota ang pioneer pagdating sa hybrid technology na unang ma-showcase sa Prius noon pang 1997 at mula noon ay hindi nila binitawan at unti-unti pa nila itong mas in-improve sa paglipas ng panahon. May ilang iba't ibang hybrid systems ang Toyota, pero ang pinakamaganda sa lahat ay ang kanilang standard hybrid system na gumagamit ng natural aspirated 4-cylinder engine. Masasabi nating evolved hybrid system sa naunang ikinabit sa Prius at mula noon ay kumalat na ito sa iba't ibang model lineup ng Toyota. Binubuo ito ng natural aspirated 4-cylinder engine, pwedeng 2 liter o 2.5 liter depende sa model, na nakakonekta sa dalawang electric motors, isang ECVT planetary gear set at isang hybrid battery na nakalagay sa ilalim ng likuran ng upuan. Ang hybrid system na ito ay nasa 5th generation na ngayon, mahigit 2 dekada ng tuloy-tuloy na ginagamit at sa panahong yon ay napatunayan na napaka-reliable at napakatagal ng buhay ng makina. Walang turbo, walang belts at ang planetary gear set transmission ay tumatagal habang buhay sa sasakyan na may halos 0% failure rate. Halos katulad ng hybrid system ng Honda. Ito ang ideal choice para sa mga gustong magkaroon ng sasakyan tatagal ng mahigit 300,000 kilometers. Ang pagiging simple ng efficient hybrid system na ito ay umaabot din hanggang sa all-wheel drive system dahil sa halip na gumamit ng mechanical all-wheel drive system na may transfer case, differential at iba pa, pinili ng Toyota na gumamit ng napakasimpleng electric all-wheel drive gamit ang isang electric motor na nagpapaandar sa rear wheels. Dahil sa simpleng design na to, natanggal nila ang drive shaft, walang transfer case at walang differential, kaya halos bawas ang parts maintenance. Ang design na ito ay nakatulong din para maging efficient ang fuel economy, na isa sa mga pinakamalalaking benefit ng hybrid design ng Toyota. Napakatipid din sa fuel ng Toyota hybrids na kayang umabot ng humigit kumulang 50 miles per gallon o mas mababa sa 5 litro per 100 kilometers. Napaka-smooth, refined ang takbo at malakas ang power. Halos perpektong well-rounded drivetrain, kaya isa to sa pinakamatinding drivetrains na pwede mo makuha sa mga sasakyan ngayon. Nag-feature din ang Toyota ng iba pang hybrid systems para sa kanilang mas malalaking SUV models at pickup trucks. Ang mga ito ay gumagamit ng turbocharged 4-cylinder o 6-cylinder engines at traditional 6-speed o 8-speed transmissions na designed para kayanin ang mas mataas na power at towing needs. At kahit perfect para sa mga ganitong application, nananatili pa ring pinaka-okay na choice ang subok na regular hybrid system ng Toyota dahil sa pagiging simple ng engineering, trusted reliability at efficiency. Makikita ito sa sandamakmak na modelo ng Toyota mula sa kanilang mga kotse hanggang sa mga SUV at ginagamit din ng Mazda sa CX-50 dahil sa partnership ng dalawang kumpanya. Like mo naman tong video kung nagustuhan mo, anong masasabi mo at ano pang hybrid ang marerekomenda mo? I-comment mo yan sa baba.